Okay, may buntag sa tanan. May buntag sa mga batchmates mo. Ladies and gentlemen, one of the first ever na reunion sa tuwang batch sa elementary. So na ating program, actually sa program ng good kay 8 na mag-start. Ano mga langayan na kayo ni Boy? Present ang langayan. Pwede na ba ang anak sa pagsusunod ng program? Yaw kayo ka na sa pagtindog. Let us start our program with a prayer to be led by Yen Aguero. Let's pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bato, elementary school class of 28. Venue no ang kuan walilain niya kanang kinakusyan na tourism sa barangay Bangko. Pasig ay okay, kami ang mga MC karon ng mga name is here. My name is Laura. Plastic Friends. LOL! Kung karon kay kuan jud ni niya gibutan niya sa program right. Mo jud yang gusto. Dapat kasi siguro niya ng politiko. Kumakita mo siya sa iyang opening message. Care local. MC na ito pa ang pinay-message. Akilang sa mga good morning sa kanan. LOL! Salamat na mga nag-atan mo no, bisa gamay raka. Sa ato yung na-enjoy at mga self no. Sa mga siya sa official na first ever jud nga reunion sa itong batch. So natin mga games, natin community dance, dapat tayo plan for our next reunion so I hope na anan mo participate, okay? Kaya sa katupong mga na-cellphones nila basta makontak niya at mga batch no. Once again, salamat kayo kay nag-attend jud mo no, ang wadyon yung isayangan ng moment. Thank you kayo sa itong mga sponsors, thank you sa mga nag-donate, thank you sa everyone kung bisang pag-inani ganyan. Kinabangay jud ano para mahit ako lang jud at reunion. So that's all, thank you so much. Andili mo apil ka, gano'n tayo dapat mo apil ka. Andili mo apil ka, biligin mo kaon. Ay, tabo. Kamustahan, ibig sabihin, update lang sa inyo ako sa daylight na yung uy ko ba si Jan Jan Darun? Ano na cheka, ha? Nakalimutan din sa pangalan. Ano yung pangalan getting mo? Si Angelica Panganiban. Angelica Panganiban. Sige. Ang buntag sa tanan. Muna sa kainan, sumama sa ako. Kumaila. Ako ang kuran. Nakatabihan sa ulan ng bato. Nantod kang pagmanda po ito. So, ang pangalan na isip. Nakalayad na Facebook. Ang happy kayo. Ulo ko na happy. Balik-balik. Sino makita ni? Kaya ka na siya, Jimmy. Nasa Gansan. Nasa Gansan. Nasa Kim.
1996. Stage edition. Ako rin si Kero ako yung acting president. Acting na drama lang tanan. Update sa on Beauty Queen gihapon. Sige, Beauty Queen. O sige. Uy, single na pala. Single na Tapos, mga giugarit yung mga kuwan. Ugarit ko love life. Wala nang kaya sa ko ang kulay si Hadisa Hasan. Grabe hapon ko sa namin sa tuyo. Okay lang ko ka na logo sa Kurunon. Walang to. Enjoy lang sa karon. Ako guys, isa ay sumuray na. Diretsapon ko ng tuyo. Umuda mo. Natala ko sa Patay ha. Ako rin si Angelica Panganin. LOL! Wala lang sa bato karon. Uy, nagbalik din yan. Dito lang ka. Dito lang ka dyan. Ano, naabot ka diri. LOL! Ako ang nag-eskwela ko karon, second year college. Gara-gara. May concern. Ako dahil si anak muda dan yung karoon niya ng asawa, madam. Laherdan, ano siya? Na-menu na siya, Herds. Ikaw lagi ugag, yapon. Kung nangyayakap natin, tadi lang kita tuloy si tawag niya. Yay! Ako na yun, ako pangalan ko ng Lubigar. Minyok naman, ano ng Lubigar Dabal. Ay isa ka mga anak, o naaga kayo sa GB, sa Tato, sa Tato. Maon lang ako. Ako na sa Jamaica sa walang kaila. May trabaho ka ng hindi ko sa Kurunon. So, enjoy lang na guys. Experience. Wala na kaila. Trabaho ko sa karapin lang. Ako ko daw household. Single and seryoso ko akong pamilya karon. May bundan sa nanano. Pangalan kay Gigi. Gisa ko niya sa Gigi. Pero nanawag ko sa Bel. So, meron kay Santiago sa Minagkasiyo sa Bato. Ay nagawala ko sa tao ko. So, every weekend lang sa pinagawa. Thank you. Ang di ay si Jeremy. Bato, Ang bundan sa tanan. Si Christine Jeremy. Every sa Bato. Good morning. Si Antoinette, langit, pero naman, so, thank you na. Once again, I always have a lot to eat, so, enjoy this day and be happy. Okay, again, good morning everyone. Good morning. Okay, before anything else, makasalamat na ikaw ninyo sa tagsa kay nangat mo na karon mas pinakuban ka na kung pinunong kaya pasansi masunong ba di inuyo mo sa atong talagsaon lang panaguban karong adlaw so grateful sa iko naamo dili karon sa tagsa unta sa next batch reunion nato saan yato na ko na inyong mga now no magkita gyapon ta mo kaya by the way
lanyuhan. Nagtulong ko diha sa alma mater na to. Mora to. Thank you so much. Nalikit, takang ba? Munggo nga tarong, ilong munggo nga pagkamaw. Kanta rin daw. Walang chance, wala pa ka. Ano ganahan mo mag-uwis ko? Pinakaalam mo sa mga batch. Buti yan ang bata 2000. Never mind. Kaya, pinakadapat mo sa mga Kaya pinakadapat na po sa batch sa elementary. Nakalami pangalan, Taylor. Tinuro ko siyang babaeng hanggang kay Garotay. Ano na ko yun? Ay, tama yan! Si Chichi, hindi ba sa kanan? Ano ka sa kanila, binahirapan mo mo. Nagsasabi ni siya ni Yen, Mikil, o ni Garotay. Sunod, dapat may dami nga plastic na nada sa kilid. O hindi, baligya ko si Abe Ambrosio. Abe, bali na dari! Please ka naabot, magpatugay-tugay ba? Sa next topic na lang na. Sabi na mag-interest. Alam na mga prices. Ang tawag is Pass the Ring. Ano ba eh? Ilaylay sa movie as a group 1. Tong ring. Again ha, walay kamot gamiton ha. Katulang una ang pwede mo gamit sa kamot. Dito nila kwaon ang ring. Start now! Oh, walay kamot gamiton. Oh, di ba? Ang sa mga ibang teams. Wala ka nakapractice ang ibang teams. Oh, di ba? Sige. Ang first group na makompleto, maoy daog. Basta 8 na kapwede. Sana ka kita eh. Wala ka mahal. Hey, wala doon ang girlfriend na kayo. Nakatagin siya. Nakapractice. Sige. Ilan na na? Hoy, ganan dyan si Ibs ay daogan. Ang makompleto na duol kay Herda ha. Barangay, magkaulaw, balik yun! Balik na ito kayo sa amin, kaya ulo, barangay. Ang gato! Iyak pa tinayin, sila nakabakin nyo! Sila, iyak ako, 8 na pala kayo. Basta 8 lang ka rings, 8 rings! Oh no! Balik!
Diyan, naman na naman dyan. Sige, sunod na. Ano ka kumakompetitive mo yun? Ba yun mo, ikaw sa last person, kung 8 na ba? Pakisay na ako. Balik na ako! Group 1. Pati manay nyo kayo, dapat pagkalala mo. Group 2, ayun ako. Group 3, group 4. Dali niya! Boss, ibalik ko na tingin siya. Hoy, pili na ko! Kaya siya! Hoy, ayaw pa ni kasarutay maklaro. Ang next game, guys, are animals. Kapag napamilya ko na... Animals din yan. Oh, animals mo. Farm animals ang next game. Mag-create mo ang sound. Kung saan mga sound? Aw-aw ka mo. Meow ka mo. Tweet-tweet. Ang group 1. Group 2. Group 3. Group mo. O sige. Itaon na inyo ang mga moms. Mula mo lang maligir. Kung kamon dyan mo. So dapat, kabuo mo 5. Nga pareha ang sound. Pero ang quiz, mag-sound mo pa so para hindi ninyo matulog. May disclaimer lang ha, ayaw, di lang tamo yan to sa layo, tanawa sa i-familiarize sa inyo ang area, kay basig mamumuk mo dihan. Basig mahulog mo sa dagat. Okay, mag-start na to sa to ang farm animals. Go! Meow! Meow! Tagalan na din. Mo na tikasan wa ko kadaog. LOL! Okay, so ang next game, same group, pinapanood. Tawag na nila tula is Action. relate. Okay, so ang buhaton na mo, okay, maghatag may words. Tapos inyong i-action. Walay words na magawa sa inyo hamba ba? Ang last person siya ang mutag na unsa to nga words. Ano yung example, ako mo receive ang word na yatag ni Care kay dog. So, i-action ako ang dog. Ang next ako yung person, i-action. Ang last person, siya ang matag na. Wala na diriya. Sulti ang word. O, exaltin niya ang word. One word, yung ano, English. Watch mo lingi ha, ulat lang makuhitan. Pag mauman na, atubang na pod. If ever nga naglibog mo, pwede mo mabalik o kuhit sa tubangan. Okay, 1 point for group 1. Uy, ginoo ko niyo na human na. Nanay naka 1 point doon. Excuse me, no. Talikod! Oh, ano rin ba? 3 points man. Tarunga!
na, dali, napa mo chance. Uy, kabastos pa rin mo dyan. Wala na, absent ka, Mads. Sige, next. Wala mang good. Paminaw. Ay, paminaw class. Okay, ang game is shoulders, knees, and toes. Okay. Pag nakalunod sa girl, ulitin ang chinelas mo. Ito muna ka makapulit. Siya ang magpabilis sa second round. Knees, head, shoulders, knees, head, go! Oh. Isa ko nakagano sa chinelas, sila yung pabigil. Nakuha? Mahala mo dito ang pagkulihan. Sige, go! Head, shoulders, knees, and toes. Okay, sa'yo ka building ang building. Laban ka na. Yan na yung ako nga ha. Ayaw dyan, ipakaulang na itong langit dyan. Okay, ready? Head, shoulders, knees, head, toes, head. Grabe ka, kung tayo kayo pero ba't hindi pa kailangan? Head! Okay, ready na? O, nanay ha? Head, shoulders, knees, and toes. Head, toes, head, knees, shoulders, go! Nakagulit ang chinelas papilin. Okay? Round number 2. Okay, so shoulders, knees, toes. Knees, shoulders, knees, head, shoulders, knees, and toes. Ang knees, lagi na yung kanilang toes. Tuwad na perminti, wala na nagkuhan. I got it. Ako diri ana si ko video ang siya. Diri mo. Shoulders,
Paul, matinding pangangailangan, Paul. Ginoo ko. Aptik gani kayo, matinding pangangailangan. Isa ka case ang kuanan ni premium. LOL! Shoulders! Go! Head, shoulders, knees, toes, head. Oh, sige, sila tulo. Oh, isa na lang, sila na tulo. Tulo mo. Head! Uy, tingasan kayo. Puro diri ang head, diri ang shoulder. Hulo. Winner! Okay, sabay-sabay na mo open ha. Excited ako sa Ricardo. Sige, open ha. Si 1, 3, go! Kulbaan ko. Learning yun. No, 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 no. Kami pinilag
Thank